sa dagat. Ya. Uy, gusto ko na maligo. Uy, Mega! Ay, necessary! Dali! Ay! Ma-enjoy kita subong ya kay ginutan ta subong yung maligo tayo para ma-feel natin ang ka-fresh. Sa first time ko ba subong paligo, di ba sa Boracay? Ay, di Boracay! Ano na di? Dominican Republic niya, day. Ay, di ba ni Republic? Boracay ang tsura ya, pero ya, Dominican Republic. At ka namin sa balo Ito yun. na. Lo ang dagat. Ang dagatin off sa ako ni Tsura. Yes. That's why gani nga, dirito nagkakito kay nga, mabatsagan natin ang kanami sang tubig. Yes. So, tanan-tanan taning mga ano ni mga usalawas makuha gid kini coffee fresh gid Oo. no. Excited ako ganito. Mo na may laki nakita. Taka kung wala ta ka makita mo Diyos ko buring-buring. Damo ko na bala sa nalatuan bala nga mga dagat basta first time ko nakakita sa namin ang bati ko kuno dai swimming pool sila. Yes, may ara mo ginagyan gusto ko ang tuan. That's why nga nakita ta ka. Nga para upod kita dito makatisting sige lang nga swimming pool. Oh, so pagkatapos karon ay pangitaon to. Ay, dali lang kita upod, dali na sa. Ay, oo, at tulo sa pool naligo na siya. Asa ba kanawa? Oo. Kay kaginari sa tupad ko, ang bayo ko na may kagtuan sa kuno testingan niya ang pool. Pag ko ano ito yung experience, mahabala niya ta. So pangitaon ta sa Pangitaon siguro sa mega. pangitaon si Bakunawa kundi siya. Correct. Oo, naman na ang balila ko no. Nami na di ko swimming Yes. pool. Ay, siya din na siya. Ay, mega wa. Isang pool, hay! Uy, gado ka da! Isang pool. Anong bayan tayo, Dominican Republic? Oo, Dominican. Dominican Republic, ang dumi-dumi Republic. Ay, di naman tubig. Isuyok mo. Nabi sa... DJ, hindi ko di green ang dagat. Balik ka man tayo naman yan. Hindi na yung Ano na suksok yan, tutila mo nakalula. Ay, timing ay rin subong. Yes. Makuha kita sang tangkong. Yes. Kasi anta ka ron. Nakabalaw ka. Sa bis. Nakita na nila, di ba la? Kanami Kanami diyan. na. Yeah, samtang ari ka sa beach, namin ang gita beach sila na Yes, mga kalapugay, tigla mga kalapugay. Okay. 150 pasok! It's no? Baby! Okay, tindog. Okay. Hoy, balik ka mo sa beach! Balik na, bitch! Balik Uy, na! mga kalapugay, maligo na kami sa beach! Hindi mo namin, dahil gusto ba? Hindi ako makabahay ka kasi masala ako, hindi ko balihin. Isa lang, at fairness ka na. Marami sa picture mo, di ba yun na? Bala ko kasi ni DJ, ya. Excited na siya maligo, ya. That's why nga nakabikini na siya nakatambugan. Hindi mo ba yun? So, gani, ano pa ginahulat na ito, maligo na kita. Sa diin? Natawan mo ba? Natawan mo ba sa ano? Bila sa diri sa may ano gani ah? Sa may doon may ano ni? Dominican Republic. Dominican Republic. May mga marites to. Yes. Marites. Ay, kumusta ako na ako marites? Hi. Welcome to Senior Citizen. Ay, dali mga mega, mga idol. Ay, ugali! Idol na rin sa Pabia? Oo, si ano? Si Action Mario Ilonggo, si Engineer Buboy Pirasa! Basta mga bukot sa tayo, mga pisan, yung mga taho. Ay, Madali ka dito, mabot. Sige, sir, mauna kami, sir! Bye, sir! Tayo na sinilas ko. So guys, kita nyo to guys, kung ari ka mo di damo-damo ila makita, di ba la? Yes, kanami. Dumdama sila. Dumdama na ginsa makita na bigit si mo. So, gani, mga kalabugay, kung may time ka mo kanto ka mo sa, ano gani? Dominican Republic. O, hindi ang ginaba mo, dumi-dumi. Ang dumi-dumi. Sa'yo mo na yung chila. Sige, mabilis. Manyak mo na hindi. Oy. Ay, mga kalabugay, maligo na kami. Bye guys! Bye! Oh yeah, Labugay Boys! Ari na sila! Oh yeah, Labugay Boys!